Once is down. Ang mga naghatag ka na itong kinabuhi ni atong kanyawan karon. Excuse me. Tad. Humikan po ni kakak sa huwag pamili. Kung di pa sila ani, di pa tama yung ani. Pasalamat po tani ni huwag ni Dusilin kasi siya mga ang sila nang unay sa pag Where's the seats go? itong kanyawan karon. Ako, nakasalamat ko po nila ni Dusilin kay ato pa nila atong nitabo sa sanin ng vitamin. Waman ni manangit kuno sila si Nining Minjo. Iko, Ning, ato man tabo sa Nining Ning. Manangit ko mo nila ni Nina ko. Wa jud kay dito ni sa kanang eskwelahan. Dasi tatay kay man gusto nga ato mi sa sentral kay